Dear brothers and sisters, the name of our celebration today is the commemoration of all the faithful departed. A day of remembering. And this is the day set aside by the Church for us to remember all the faithful departed, all those who have gone before us, those who are dear to us, those who are known to us, but also those who are unknown to us, and especially those who have no one to remember them. Lahat sila ng mga yumao ay inaalala natin sa araw na ito. And it is not just a remembering that is a mental exercise. The best way that we show that we remember them is by praying for them, by offering masses for them. Because in praying for them and in offering masses for them, we declare that we still have connections with each other. That death does not cut off our relationships. Kaya natin ipinagdarasal sila kasi tumatalab pa yung panalangin natin para sa kanila. Ibig sabihin, may connection pa rin tayo sa kanila. A connection that goes beyond death. And so today is a day of remembering. We remember all our faithful departed. But when we remember them, what do we feel? When we bring back to memory our life with them, what feelings are stirred in our hearts? For some people, this day of remembering brings the feelings of grief, of sadness, and loneliness. Sa pag-alala natin sa ating mga yumao, nararamdaman ng ilan sa atin yung kalungkutan at pangungulila sa kanilang pagkawala. Habang ating inaalala, lalong nananariwa sa ating kalooban na masakit na nawala na sila. And for some of us, we feel missing them. Parang nasasabi natin, namimiss ko tuloy ulit kasi naaalala ko uli siya. But for some people, this day of commemorating our faithful departed stirs a feeling of fear and anxiety. Dahil ang araw na ito ay pag-alala sa mga yumao, may mga tao na natatakot sa araw na ito, nangangamba dahil ang katotohanan na sinasabi sa atin ng araw na ito ay ang katotohanan ng kamatayan. Na ang lahat ng may simula ay may wakas. At yung mga mahal natin sa buhay na nauna sa atin, ibig sabihin, nauna lang, isang araw, susunod din tayo. At sa harap ng kamatayan, pwedeng ang maging pakiramdam natin, takot, pangamba. Dahil sino ba naman ang hindi matatakot sa isang bagay na hindi natin alam? What feelings are stirred in your hearts by the commemoration of our faithful departed? You know, my dear brothers and sisters, this day is set by the Church to remember our faithful departed, not to make us sad, not to freshen the pain of losing them, or not to make us afraid and anxious. This day is set by the Church to teach us about hope. This day is all about hope. Ang araw ng paggunita sa ating mga yumao ay araw na tinuturuan tayo kung ano ang ibig sabihin ng pag-asa. Because death, from the Christian perspective, is all about hope. Ang kamatayan ay hindi tungkol sa kalungkutan. Ang kamatayan ay hindi tungkol sa takot. Ang kamatayan na hindi natin nauunawaan at hindi natin alam ay nagtuturo sa atin ng pag-asa. That is why in our first reading today from the Book of Wisdom, we are reminded what it is to have hope even in the face of death.
Sabi sa ating unang pagbasa, for someone who does not have hope, death means the end. It is thought of as an affliction. It is utter destruction. Sa mga walang pag-asa, ang kamatayan ay katapusan, pagkasira at paghihiwalay. But the Book of Wisdom tells us, for someone who has hope, death means being in the hands of God. And because the one who dies is in the hand of God, no torment shall touch him. Wala nang makakasakit sa kanya. Wala nang makapagpapahirap sa kanya dahil nasa kamay na siya ng Diyos. They are full of immortality. That is death from the Christian perspective. And this is also the same assurance given to us by Jesus in the gospel. Jesus says in the gospel, "This is the will of the one who sent me, that I should not lose anything of what he gave me, but that I should raise it on the last day." Dumating si Jesus para tuparin ang kalooban ng Ama. At ano daw yung kalooban ng Ama? Na walang mawawala. Walang mawawala sa mga ibinigay sa Kanya ng Ama. That He should not lose anything of what the Father gave me. And so by saying this, Jesus tells us that death is not losing. In fact, death is gaining. Death is not losing a loved one. In death, Jesus gains a loved one. Walang nawawala sa kamatayan dahil walang hahayaan ang Diyos na mawala sa atin. That is hope. And so St. Paul in our second reading today assures us that hope does not disappoint. God will never frustrate our hope. And death proves to us that God will never disappoint our hope. God will never frustrate our hope. Binibigyan tayo ng pag-asa. Kung sa tingin ng mundo, sa tingin ng mga walang pag-asa, ang kamatayan ay wakas. Sinasabi ng Diyos, walang wakas. Yan ang ating pag-asa. There is no end because I will never disappoint your hope. Kahit kailan, hindi bibiguin ng Diyos ang ating pag-asa. Kaya kahit kamatayan na parang kawalan ng pag-asa, gagamitin ng Panginoon para bigyan pa tayo ng pag-asa. Later on, in the preface, in the prayer just before consecration, you will hear the words, "For your faithful Lord, life is changed, not ended. When the earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is prepared for us in heaven." Sa mga tapat sa iyo, Panginoon, ang buhay ay hindi nagwawakas, kundi nagbabago lang. Pagkatapos ng aming buhay dito sa lupa, naghihintay naman ang higit na masaya na buhay sa kabila. That is hope. You know, my dear brothers and sisters, this day, as we remember our faithful departed, let us also remind ourselves that our ultimate hope is to be with God in heaven. Marami po tayong pag-asa. Marami tayong inaasahan. Ngayon lang sa inyong pagkakaupo dyan, maraming pag-asa ang tumatakbo sa inyong isip. Iniisip ninyo siguro, yung iba sa inyong umaasa ng masarap na hapunan pagkatapos ng misa. Yung iba sa inyo umaasa na pag-uwi hindi matraffic. Yung iba sa inyo umaasa na sana humaba pa ang long weekend. Yung iba sa inyo umaasa sana matapos na si Father sa homily niya. Iba't iba tayo ng inaasahan. Pero sana ang pinaka-inaasahan natin ay makasama ang Diyos sa langit. That is our ultimate hope. May mga tao na hindi yan ang inaasahan. Nakakalungkot na may mga tao ang inaasahan hindi mapunta sa langit,
kundi mapunta sa impyerno. Ewan ko kung tamang pag-asa yun. Hindi ko haasahan na sa kahit sino man sa atin ay mapunta kung saan wala ang Diyos. If God is a loving Father, God wants us to be with Him in heaven. Let that be our ultimate dream. Kaya kapag tinanong kayo, ano ang pangarap mo? Anong inaasahan mo sa buhay? Sana ang sagot natin, ang pangarap ko, ang pag-asa ko ay mapunta sa langit. That is our hope. Alam niyo po, isa sa mga lugar kung saan ko talaga natutunan ang katotohanan ng kamatayan bilang pag-asa ay sa airport. Sa airport. Alam niyo po, sa airport, iba't ibang emosyon ang makikita ninyo. Sa isang floor, makikita ninyo, puro malulungkot, umiiyak. Pero sa isang floor, puro naman masasaya, tuwang-tuwa. Departure and arrival. Minsan po, paalis ako, sandali lang naman yung biyahe ko, kaya ang naghatid lang sa akin ay driver, binaba ako sa departure area. At dahil medyo maaga pa, naglakad-lakad muna ako. Nakita ko yung kalungkutan ng ibang mga pamilya na may mahal sa buhay na aalis. Pakiramdam ko, pakiwari ko, sila'y mga kapatid natin, kapwa Filipino na magtatrabaho sa ibang bansa at matagal na hindi makakasama ang kanilang pamilya. Talaga namang ang yakapan, iyakan, at kapag lalayo na, papasok na yung kamag-anak na aalis, sinisili pa kahit nandun sa security, nandun sa immigration, hanggang mawala na sa kanilang paningin. Minsan nga pupunta pa dun sa natatanaw yung eroplano at hihintayin mag-take off yung eroplano hanggang hindi na nila matanaw yung eroplano. Pero pagdating namin dun sa pupuntahan namin, iba naman ang nakita ko. Pagdating namin dun sa pupuntahan namin, yung mga nag-iiyakan, yung mga umalis at nag-iiyakan, pagdating sa kabila, sinalubong ng masasaya. Sabi ko siguro mga kamag-anak to, kaibigan na nauna sa kanya. Paglabas niya doon sa arrival, sinalubong siya. Nung masayang sinalubong, tinanggap, doon ko naintindihan ang katotohanan ng pagkamatayan bilang pag-asa. From our perspective, it is a departure. From the perspective of eternity, it is an arrival. That should be our hope. That one day, when we depart, Jesus will welcome us joyfully from the other side. And Jesus will open the doors of heaven for us to welcome us in His kingdom. There in His kingdom, where all hopes will come true. There in heaven, where all our hopes will be fulfilled.